Magandang umaga po sa inyo Kuya Bari at sa lahat ng bumubuo ng inyong channel. Isa po ako sa inyong silent listener. Hindi man ako nagko-comment ay lagi po akong nakaantabay sa inyong mga inilalapag na kwento. Nais ko rin pong magbahagi ng aking storya. Hindi naman po ito nakakatakot. Katulad ng iba, masyado na rin po itong common kung tutuusin, pero nais ko pa rin itong ibahagi sa inyo. Kuya Bari, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Tongtong. Ako po ay tubong Negros. Nangyari po ito taong 1989, kung saan ang bayan namin ay malayo sa sibilisasyon. Makikita na gasera lamang ang tanging nagsisilbing liwanag sa madilim na gabi ng bawat tahanan. Simple lamang ang buhay sa taong 80s at 90s. At sa panahong ito, makikita mo naman kung gaano kagalang ang mga kabataan. At sa baryo naming iyon, dahil sa maliit lamang ang populasyon, ay halos magkakilala ang mga tao doon. Kaya naman nalalaman agad namin kung sino ang bagong salta sa lugar. Isang araw, sa katanghalian tapat ay may isang matandang lalaki na napadpad sa aming baryo. Puti ang kanyang buhok at napakadungis ng kanyang damit na akala mo ay bestida. May daladala siyang baston at halos di na makalakad dahil sa kanyang katandaan. At dahil likas sa aming baryo ang pagiging matulungin, tinanong namin kung saan siya tutungo. Ngunit walang tugon kaming nakuha buhat sa kanya. Diretso lang ang lakad niya at hindi namin alam kung saan siya papunta. Dahil makukulit kami noong panahon ay sinundan namin ang matandang ito. Hanggang makarating kami sa isang masukal na kakahuyan. Isang kubo ang namataan namin. Nag-iisa lamang ito na nakatayo doon at napapalibutan ng kung ano-anong mga halaman. Mahahaba ang damong nakapalibot sa kubong iyon, Kuya Bari, at ang gaserang nagsisilbing ilaw ay napakalamya pa. Napahinto kami nang huminto ang matanda. Nanatili lang itong nakatayo kaya walang pagdadalawang isip kaming nagkubli sa isang punong mangga. Nararamdaman kong nakatingin sa gawin namin ang matanda kaya lalong lumakas ang tibok ng aking dibdib. Halos pikit mata akong nananalangin na sana ay hindi niya kami makita. Ilang minuto rin ang aming paghalukip-kip sa mga puno nang magpasya akong silipin kung naroon pa ba ang matanda. Kuya Bari, halos humiwalay ang aking kaluluwa sa aking katawan nang pagsilip ko ay nagtama ang mga paningin naming dalawa. Walang reaksyon ang mga mata niyang sinalubong ang mga mata ko. Napasigaw ako at kumaripas ng takbo. Nakasunod naman sa akin ang mga kaibigan ko. Habang tumatakbo, nilingon ko ang matanda. Nakatayo lang siya habang hinahatid kami ng tingin palayo. Simula nung araw na iyon ay tinawag na naming ermitanyo ang matanda dahil sa anyo at itsura nito. Hindi rin nakikihalubilo si ermitanyo. Madalas lang siyang nasa kanyang kubo doon sa liblib na gubat. Isang araw, galing kami sa fiesta sa kabilang barangay. Masaya kaming nagtatawanan ng makasalubong namin si ermitanyo. Napatahimik kami ng mga pinsan ko at patagilid na kami kung maglakad maiwasan lamang ang matanda. Maya-maya'y napatingin siya sa isang pinsan ko. Hindi naman masamang tingin, ngunit mga tingin na walang kahit anumang emosyon kang makikita. Nang makalagpas na kami ay mabilis pa sa 4:00 pumaripas kami ng takbo. Ni hindi kami nag-atubiling lumingon pa dahil sa takot. Sa araw ding iyon, madami pa ang nangyari, Kuya Bari. Nagsusuka ang aking isang pinsan na hindi namin malaman kung ano ang dahilan. Pinatawag namin ang isa sa mga kilalang albularyo sa aming lugar na si Mang Kokoy
upang patignan ang aking pinsan. Ngunit dahil wala ang albularyo, ay taga-ibang barangay na lamang ang albularyong aming ipinatawag. Nang masuri niya ang aking pinsan, ay inaswang umano ito. Isang matandang dayo umano ang nang-aswang sa kanya. Dahil sa sinabi ng albularyo ay namuo sa aming mga utak na ang ermitanyo ang may kagagawan ng lahat. Dahil buhat ng dumating dito sa aming bayan ay sunod-sunod na ang mga kababalaghan na nangyayari sa aming baryo. Namuo ang plano na palayasin ang matanda. Di kaya'y sunugin ang kanyang tahanan. Nagtipon-tipon ang lahat ng aking mga taga-nayon upang planuhing mabuti ang isasagawang paglusob sa bahay ng ermitanyong pinaniniwalaan naming isang aswang. Habang abala kami sa pagplano ay biglang nakarinig kami ng sigaw. Sigaw sa bahay ng aming tiya na itago na lamang natin sa pangalang Tita Hulinda. Dali-dali kaming pumaroon upang malaman kung ano ang nangyari. At pagdating namin sa bahay nila ay halos siklaban kami ng takot dahil umano ang pinsang kong si Loloy ay nagsusuka ng kulay berde at nag-iiba ang anyo ng kanyang mukha. Di nagtagal, iginapos nila si Loloy. Nagtataka ako na pareho lang naman ang aming kinain, ngunit bakit wala naman nangyari sa akin at sa iba ko pang pinsan na kasama namin. Tanging si Loloy lang ang nagsusuka at inaswang. Agad na kaming nagpasyang magtungo sa gubat upang sunugin ang bahay ni ermitanyo. Dala-dala ang mga sulu o ilaw na nakadikit sa kahoy ay binaybay namin ang masukal na gubat patungo sa bahay ng matandang ermitanyo. Habang binabaybay namin ang daan ay nakarinig kami ng mga tunog ng tiktik. Malayo ito na ang ibig sabihin ay malapit lamang ang tiktik sa amin. Habang papalapit kami ng papalapit sa bahay ng matanda, ay siya namang palakas ng palakas ang tunog ng tiktik. May pagkakataong malayo ang kanyang tunog at may pagkakataong malapit din. Ngunit hindi kami nagpatinag. Nagpatuloy kami sa aming paglalakad nang muli kaming makarinig ng pagaspas naman ng pakpak. Tila ba malaking ibon nito sa lakas ng hangin sa tuwing ipinapagaspas niya ang kanyang malalaking pakpak. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Napahinto kami bahagya at nakiramdam. Kapag huminto kami, ay humihinto din ang pagpagaspas ng kung anumang nasa himpapawid. At kung maglalakad kami ay muli itong papagaspas. Itinaas na ng iba naming taga-nayon ang kanilang mga dalang sulu. Ang aming pakiramdam ay tila galit na ang sinumang nilalang na nasa itaas. Muli kaming naglakad hanggang marating namin ang bahay ng ermitanyo. Madilim ang paligid. Walang sinyalis na may tao sa loob. Tanging pag-ihip lamang ng hangin ang namamayani ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Habang nagmamatsyag kami sa kalagitnaan ng katahimikan ng paligid, biglang may isang tunog na akala mo ay baboy ramo. Nang makita namin ang isang nilalang sa aming likod, ay agad kaming nag-umpukan na hindi namin namalayang nakapasok na kami sa malawak na bakuran ni ermitanyo. Kuya Bari, buong buhay ko, doon lamang ako nakakita ng isang nilalang na kamukha ng tao at aso. Ni sa panaginip ko po ay hindi ko inaakalang makikita ko ito. Ako po at ang aking mga kanayon ang buhay na patunay na sila'y nag-e-exist pa sa mundong ito.
Halos siklaban kami ng hilakbot sa nilalang na nasa harapan na namin. Naglalaway na tila ba handa itong manlapa anumang oras. Naisip ko din na isang kapangasan ang pasukin namin ang bakuran ng may bakuran kung kaya nahulog kami sa kanyang patibong. Maya-maya'y sumigaw ang isa naming kanayon na umalis na kami sa bahay ng ermitanyo. Nang aktong susugod ang nilalang ay bigla itong humiyaw habang nilipad sa hangin papalayo. Nagtaka kami sa nangyari at akmang tatakbo na kami nang may pumigil sa amin mula sa likod. Nakita namin si ermitanyo na nakatayo. Ang wika niya'y ligtas kami sa loob ng bakuran. Saka namin napagtanto na ang mga halaman niya'y may mga tinik ng suha at may mga tila badyang na napakalaki. Ayon sa kanya ay tahimik siyang natutulog nang makarinig ng ingay. Tinanong niya kami kung ano ang sadya namin at bakit kami pumarito sa kanyang bahay. Sinabi ko ang dahilan at bahagya siyang natawa. Ayon sa kanya, hindi siya ang may gawa sa nangyari sa aking pinsan. Ang may gawa nun ay ang mga aswang na nasa harapan namin. Siya din umano ang gumamot sa pinsan namin. Nilaso nila ang pinsan ko saka niyanggaw. Yung pala, may isang dalaga umano sa bayan ng aming pinagfiestahan ang nagkagusto sa aking pinsan. Hindi naman po sa pagbubuhat ng sarili kong bangko, Kuya Bari. Masasabi ko na kung maganda akong lalaki ay mas magandang lalaki ang aking pinsan dahil siya po ay mistisuhin. Kaya naman niyanggaw ang aking pinsan ay para sana maging kauri nila. Hindi naman daw ito mabagsik na aswang. Pangkaraniwan lamang itong uri ng ganong nilalang. Lumabas siya sa bakuran at tila iniangat ang aswang sa ere. At sabi niya na kung hindi aalisin sa katawan ng aking pinsan ang alaga nila'y hindi na ito sisikatan pa ng araw. Nangako naman ang aswang na tatanggalin niya at ito'y tumakbo papalayo. Ani ng ermitanyo ay magaling na ang pinsan ko. Kumuha siya ng dahon ng pandan sa kanyang bakuran at iniabot ito sa akin. Ang sabi niya'y ihalo ko daw sa lugaw at ipakain sa aking pinsan. Babalik agad ang gana niya dahil sa amoy nito. Hindi na kami nagsayang pa ng panahon. Nagsiuwian kami kaagad. Nilingon ko pa ang matandang ermitanyo. Nanatili itong nakatayo at walang reaksyong nakatingin sa amin. Muli kong itinuon ang tingin sa aking nilalakaran at nilingon muli ang matanda. Nakita ko itong papasok na sa kanyang kubo. Pagdating namin ay totoo ngang maayos na ang aking pinsan. Pinakain namin siya ng lugaw na may halong pandan at tama nga ang ermitanyo. Bumalik na ang gana sa kanyang pagkain dahil sa amoy nitong napakabango. Kinabukasan, dumating na si Mang Kukoy mula sa kabilang baryo. Isang buwan pala siyang wala dito sa aming bayan kaya ikinuwento ko ang nangyari pati ang ermitanyo. Niyaya ko pa siyang samahan ako sa gubat kung saan nakatira ang matanda. Ngunit pagdating namin sa gubat ay walang bakas ng kubo kaming nakita. Tinapik ako ni Mang Kukoy. Anya, ang ermitanyo ay isang gabay na kapag may bayang nanganganib dahil sa aswang ay bigla daw sumusulpot ito. At kapag ligtas na ang lugar ay biglang nawawala rin daw ito. Marahil ay nasa ibang lugar na naman umano ang ermitanyo para magligtas ng buhay. Isang pangyayaring hindi ko po malilimutan. Kung titignan mo ang ermitanyo ay totoong-totoo ito. Hindi ko rin maintindihan kung papaano nangyari ang lahat na aking nasaksihan. Sa kabila noon ay nagpapasalamat pa rin ako sa ermitanyo. Isang aral po ang aking natutunan
at ng mga kabaryo namin na wag kaagad manghusga sa mga taong hindi mo pa gaano kakilala ang buong pagkatao. Magmula po noon, hindi na namin namataan pa si Ermitanyo. Hindi na rin kami ginagambala pa ng mga nilalang na minsang muntik ng kumitil sa buhay ng aking pinsan. Kami po ay nagpapasalamat dahil dumating sa aming buhay ang minsan naming pinaghinalaan na isang aswang. Isang ermitanyo na busilak ang kalooban at handang tumulong sa bayan. Hindi lahat ng bago sa ating paningin ay kailangan nating husgahan. Sana po ay kapulutan ito ng aral na igalang natin ang lahat ng nasa ating paligid at hindi lahat ng mukhang masama ay masama at hindi lahat ng mukhang mabuti ay mabuti. Kaysa doon sa nagkukunwaring manggagamot na siya palang may balak na masama. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Tongtong. Napatawa ako matapos marinig ang biruan ng mga kaibigan ko. Nasa loob kami ng silid-aralan. Wala pa namang guro kaya nagkikwentuhan muna kami ng mga kaibigan ko. Kilala ako sa palayaw na Ismael Cuyabari, isang first-year college student. Masasabi kong nasa average lang ang status ng aming pamilya. Dalawa lang kaming magkapatid. Mula probinsya ay lumipat kami sa lugar ng Negros dahil sa trabaho ng aking ama. Pulis po si Papa, samantalang nurse naman ang aking ina. Ismael, hindi ba kakambal mo yun? Napasulyap ako sa lalaking itinuro sa akin ng isa sa mga kaibigan ko. Napatango naman ako nang masulyapan kong si Samuel, ang kakambal ko. Kung hindi lang talaga babaero yang si Samuel, hindi ko talaga matutukoy kung sino ka sa inyong dalawa. Natatawang turan ni Angela na ikinasang-ayon ng iba. Kilala si Samuel bilang babaero dahil paiba-iba ang mga babaeng kasama nito. Kambal at magkamukhaman kami ni Samuel ay magkaiba naman kami ng kilos, pananamit at pananaw sa buhay. Abala siya palagi sa mga babae niya, samantalang nakaugalian ko naman ang mag-aral ng mabuti at tumulong sa mga magulang namin. Ganun pa man ay magkasundo naman kami kahit papaano. Ismael, sasama ka ba mamayang gabi? Tara, gimik tayo. Bahagya pa akong napapitlag dahil sa ginawang pagtapik sa akin sa balikat ni Luis. 5 pala kaming magkakaibigan, Kuya Bari. Ako, si Luis, Angela, Charlie at Cassandra. Naku, kayo na lang. Maaga akong uuwi ngayon. Tugon ko na ikinaangal nila. Sa loob ng ilang buwan kong pag-aaral ay di ko na nga mabilang kung ilang beses nila akong niyaya sa galaan, ngunit ni minsan ay hindi pa ako sumama. Naku naman, minsan lang naman ito, Ismael. Sige na, sumama ka na sa amin. Ganito na lang doon na lang tayo tatambay sa lumang simbahan. Wika ni Luis. Ilang beses akong napabuga ng hangin. Ako kasi, Kuya Bari, yung tipo ng tao na hindi mahilig gumala at gumimik. Mas komportable ako kapag nasa loob lang ako ng bahay. Nakasanayan ko na kasi na mapag-isa at payapa ang paligid. Nang dahil sa pagpupumilit ng mga kaibigan ko, sa huli ay napapayag nila ako. Maaga akong umuwi ng bahay. Nagpaalam din ako kay Mama na aalis ako. Ang usapan po kasi ay sa lumang simbahan na lang kami magkikita bandang 7:00 ng gabi. Sabado naman bukas at walang pasok, kaya hindi na problema kung gagabihin kami masyado sa pagtatambay. O sige, mag-iingat ka. Bakit kasi kung kailan kumagat ang dilim saka nyo naisipang gumala? Kunot noong saad pa ng aking ina na ikinakibit balikat ko na lang dahil hindi ko rin naman talaga alam ang kasagutan.
Bago pa man pumatak ang 7:00 ng gabi ay nagpaalam na ako kay mama at mag-isang tinahak ang madilim na daan patungo sa lumang simbahan dito sa Negros. Niyaya ko rin ang kakambal ko na sumama sa amin, subalit tumanggi ito. Ano pa ba ang maaasahan mo sa kanya dahil palaging abala iyon sa mga babae niya? Babaero nga naman. Nang makarating ako sa nasabing lugar ay nagdadalawang isip pa ako kung papasok ba o maghihintay na lang sa labas. Hindi rin ako sigurado kung nasa loob ba ang mga barkada ko. Bahagya pang napakunot ang noo ko nang may namataan akong bulto sa loob ng simbahan malapit sa bintana. Ano na naman ba kayang kalokohan ang naisip nila? Balak ba nila akong takutin? Natatawa ko pang bulong sa aking sarili. Nagkunwari ako na wala akong nakita. Dumiretso ako papasok sa loob at kagaya ng inaasahan ay sobrang dilim. Hindi naman ako naniniwala sa mga multo dahil di naman ito totoo. Sa tulong ng flashlight na daladala ko ay naaninagan ko kahit papaano ang dinadaanan ko. Sa totoo lang Kuya Bari, ay una kong beses na nakapasok sa lumang simbahan na yun. Ang lumang simbahan sa Negros ay matagal nang inabandona. Ayon sa mga narinig ko, ay may hindi pangkaraniwan na nilalang daw ang naninirahan dito. Naisip ko rin na kaya siguro dito gustong tumambay ng mga kaibigan ko ay para manakot. Mahina akong napatawa dahil sa isipin na iyon. Napatigil ako sa pagmumuni-muni nang makarinig ako ng isang bagay na nabasag. Nagpatuloy lang ako sa paglalakad hanggang sa nakarating ako sa mga upuan. Pinagpag ko pa nga ang mga upuan malapit sa pwesto ko dahil puno na ito ng alikabok. Noong aakmang uupo na sana ako, nang muli kong namataan ang isang bulto ng tao sa hindi kalayuan sa pwesto ko. Napatayo ako, ngunit nakakailang hakbang pa lang ako nang umingay ang mga kaibigan ko. "Oh, Ismael, ikaw na ba yan? Nandito na pala si Ismael eh." Narinig ko pang pagtawag sa pangalan ko ni Angela. "Naku, nauna ka palang pumasok dito. Nakakatampo ka naman. Bakit di mo kami hinintay sa labas? Teka, Luis, buksan mo nga ang ilaw." Kahit kailan talaga ay napakaingay ni Cassandra. Napaharap ako sa mga kaibigan ko nang tuluyang lumiwanag ang paligid dahil nagsindi ang ilaw. Sobrang luma na nga ng simbahan. Napakaraming alikabok sa paligid, sapot ng gagamba at mga kalat-kalat na gamit. Ngunit hindi iyon ang nasa isip ko. Kung kararating lang ng mga kaibigan ko, sino ang mga nakita ko? Posible kayang totoo ang sinasabi nilang multo? May mali. "O pre, ayos ka lang ba? Namamawis ka yata ah." Bahagya pa akong napapitlag dahil sa paghawak ni Luis sa aking braso. Ngumiti lang ako sa kanya saka tumango. Naupo kaming 5 sa mahabang upuan matapos itong punasan. "Oh, alam niyo ba ang maalamat na kwento ng simbahang ito?" Pagbasag ni Charlie sa katahimikan. "Ha? Anong alamat? Hindi pa. Alam mo?" Balik tanong ni Angela sa kanya. Ayon sa kwento ni Charlie, 2 dekada na ang nakalilipas nang may mag-asawang Kastila at Pilipino na nagpatayo ng simbahan. Sa simula pa lang ay kaagaw-agaw pansin na ang simbahan na iyon dahil sa disenyo nito. Maging ang pari at mga sakristan ay palaging pinupuri dahil sa mahusay at mabait na pakikitungo nila sa mga taong nagsisimba hanggang sa dumating ang isang trahedya. Niloob pala ang simbahan ng mga magnanakaw. Maraming mga kagamitan ang nakuha nila, ngunit ang mas nakakagulat ay ang 2 sakristan
na namatay dahil sinaksak nila ito. Ang pangyayaring iyon ay hindi naging hadlang upang magsara ang simbahan. Nagpatuloy ang bali-balitang namatay daw ang asawa ng Kastila dahilan ng pagbalik ng babae sa bansang Espanya. Tuluyan nang inabandona ang simbahan. Pero ang bali-balita may nilalang daw na naninirahan dito. Komento pa ni Angela matapos marinig ang kwento ni Charlie na ikinatawa nila. Tahimik lang akong nakikinig sa kanila. Nasa kalagitnaan ako ng pagmumuni-muni nang biglang umihip ang malamig na hangin at kasabay ng pagdilim ng paligid. Hindi pa naiwasan ng mga babae ang sumigaw dahil sa biglaang pagpatay ng ilaw. Teka, ilaw? Kung matagal na itong inabandona, bakit may kuryente? Bakit nakabukas na ang mga pintuan bago ako nakapasok? Hindi ba dapat ay nakasarado ito? Sino ang mga bultong nakita ko? Yan ang mga katanungang naglaro bigla sa aking isipan. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kailangan na nating umalis dito. Seryosong saad ko sa mga kaibigan ko at nauna nang naglakad nang bigla nila akong pinigilan. Biniro pa nila ako kung natatakot ba daw ako. Nagtawanan pa nga ang mga ito dahil sa aking kinilos. May mali dito. Hindi nyo ba napapansin? Inis kong tanong na ikinatahimik nila. Hindi pa man kami nakakaalis sa aming kinatatayuan nang bigla ko na lamang narinig ang malakas na pagkasara sa pintuan. Nang mapalingon ako sa pintuan ay bumungad sa akin ang isang nilalang na may pulang-pulang mata. Kaagad na kinuha ko ang dala kong flashlight saka itinuto ko ito sa kanya. Malaki ang katawan nito na napalilibutan ng makakapal na itim na balahibo. Matulis ang mga ngipin at kuko. Nagbabaga ang pula nitong mga mata at naglalaway na nakatingin sa amin. Aswang! Hindi ko alam kung sino sa mga barkada ko ang sumigaw. Isang bagay lang ang tanging pumasok sa isipan ko dahil sa pagkagulat. Panganib. Tama, nanganganib kami Kuya Bari. Nanganganib ang mga buhay namin. Alam ko na 5 kami at mag-isa lang siya. Subalit may laban ba kami sa nilalang na nagbabalat kayong tao? Tumawag kayo ng tulong. Narinig ko pang sigaw ni Luis. Lumayo ka! Sigaw ng mga kasamahan ko na bigla na lamang kaming inatake ng aswang. Maya-mayay, sa isang iglap ay naging mabangis na baboy ito. Gulat na gulat kami sa nangyari. Hindi hamak na mas malaki ang isang ito sa isang pangkaraniwan na baboy. Wala kaming nagawa kung hindi ang tumakbo papalayo sa kaniya. May kadiliman pa kaya ilang beses kong nasagi ang mga upuan na nakaharang. Takbo lang kami ng takbo habang paikot-ikot sa mga nakaharang na upuan hanggang sa tuluyan na naabutan si Luis ng aswang. Napatigil ako sa pagtakbo at mabilis na nilapitan si Luis upang tulungan ito. Muntikan na siyang maagat ng aswang ngunit mabuti na lamang at mabilis ko itong nasipa dahilan ng pagtilapo nito. Magmadali kayo! Buksan niyo ang pintuan! Dumadagong-dong ang sigaw ko sa buong silid. Nagsitilian naman ang mga kababaihan at kaagad na sinunod ang utos ko. Muli kaming inataking dalawa ni Luis ng aswang. Nanlabang kami pareho, subalit ilang beses na nasugatan si Luis hanggang sa muli itong bumagsak kung kaya't mabilis siyang dinaganan ng aswang.
Sigaw ni Luis nang mabutas ng aswang ang kanyang tiyan. Mabilis na naghanap ako ng matigas na bagay na maaaring panghampas sa aswang, ngunit wala akong ibang nakita maliban sa isang plastik na upuan. Kinuha ko ito at walang pag-aalinlangan na inihampas sa ulo ng aswang na ikinalingon nito sa akin. Umalis siya sa pagkakaibabaw kay Luis na hindi ko mawari kung patay na ba ito o nawalan lang ng malay. Napaatras ako nang umabante sa akin ang nilalang. Madiliman ngunit naaaninagan ko pa rin kahit papaano ang kanyang anyong halimaw, lalo na ang namumula niyang mga mata. Napahawak ako sa isa pang upuan sa tagiliran ko. Naghihintay kung kailan aatake nang sa ganoon ay maproteksyonan ko pa rin kahit papaano ang aking sarili. Malakas na napaungol ang aswang at doon ko napagtanto na nasa likuran pala niya si Cassandra. May hawak-hawak itong sibat na hindi ko alam kung saan niya nakuha. Naagaw niya ang atensyon ng aswang kaya napatakbo ako papalapit sa halimaw saka malakas na hinampas sa kanya ang upuan. "Takbo, Cassandra!" Malakas kong sigaw, ngunit huli na ang lahat dahil nahawakan ng aswang ang mahabang buhok ni Cassandra na ikinadaing nito. Malakas na napasigaw si Cassandra samantalang sinusubukan ko namang labanan ang aswang para bitiwan ang kaibigan ko. Hindi nagtagal ay tumilapon ang katawan ni Cassandra sa kung saan. "Ismael, lumabas na kayo!" Narinig kong sigaw ni Angela at doon ko napagtanto na bukas na pala ang pintuan. Hindi pa man ako nakaagalaw sa pwesto ko ay naramdaman ko na lamang na may kung anong tumusok sa aking tagiliran. Napasigaw ako nang maramdaman ko ang kuko ng aswang sa aking tagiliran. Inipon ko ang buong lakas ko saka sinipa siya, saka siya malakas na itinulak. Nangihina man ngunit nagawa ko pa rin na makatakbo papalayo sa kanya. "Tulong! Tulungan niyo kami!" Malakas kong sigaw habang tumatakbo, Kuya Bari. Kamalasan pa dahil medyo nasa tagong lugar pa itong lumang simbahan. Tagumpay naman kaming nakalabas ni na Charlie at Angela, subalit naiwan sa loob sina Cassandra at Luis. Inalalayan pa ako ng dalawa sa pagtakbo dahil walang tigil sa pagdaloy ng dugo mula sa tagiliran ko. Napahikbi na rin ang dalawang babae dahil sa mga nangyari, lalo na't patuloy kaming hinahabol pa rin ng aswang. Napasigaw muli ang dalawa kong kasama dahil muntikan na kaming mabangga ng isang truck. Kaagad naman na lumabas ang dalawang lalaki saka kami hinarap. Nagulat pa nga ang mga ito nang makita ang sitwasyon ko. Humingi kami ng saklolo sa kanila at agad naman nila kaming tinulungan. Pinasakay nila kami sa truck. Sa kabutihang palad ay hindi na nakasunod pa sa amin ang nilalang. Idiniretso nila ako sa ospital. Nabalitaan na lang nila mama ang nangyari sa akin kung kaya't napasugod na rin sila sa ospital na pinagdalhan sa akin. Inireport din ang pangyayaring iyon sa police station na agad naman nilang ginawan ng aksyon. Nang hating gabing iyon ay kaagad nilang pinuntahan ang lumang simbahan sa Negros. Naabutan pa nila ang dalawa naming kasama na nakahandusay, ngunit wala ng buhay. Sa kasamaang palad, nakatakas ang nilalang. Marami ang nagdalamhati sa pagkamatay ni na Cassandra at Luis. Maging ako ay hindi mapigilan na malungkot lalo na sa pagkamatay ni Cassandra. Kung hindi niya ako iniligtas siguro, buhay pa rin siya, Kuya Bari. Sinisisi ko ang aking sarili sa pagkamatay nilang dalawa hanggang sa umabot sa punto na huminto na ako sa pag-aaral at muntikan ng ipasok sa mental hospital. Maraming taon ang lumipas
ngunit hindi pa rin nagawang nahuli ang aswang hanggang sa tuluyan ng isinarado ang kaso. Simula ng gabing iyon, hindi na muling nagparamdam pa ang nilalang na iyon. Bantay sarado na rin ang lumang simbahan upang maiwasan ang mga ganoong aksidente. Samantalang ang dalawa ko namang kaibigan ay na-trauma din dahil sa mga nangyari. Matagal na ang pangyayaring iyon, Kuya Bari. Karanasan na animoy kahapon lang ang nangyari. Isang masalimuot na alaala na alam ko na panghabang buhay kong dadalhin dahil lang sa pagpunta namin doon sa lumang simbahan sa Negros. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. God bless po. Lubos na gumagalang, Ismael. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Riz. Ako po ay nakatira sa Mindanao at kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang ahente ng lending sa isang maliit na kumpanya. Gusto ko po sanang sabihin na hindi pala madali ang magdusa ang isang tao. Mahirap at nakakalungkot lang isiping nasa huli na ang pagsisisi, lalo na kapag natikman na ng isang tao ang tamis ng ganti ng taong kanyang nilapastangan. Ilan sa aking mga kliyente ay ang mga tao sa Baryo 1 sa Zamboanga. Pangingisda ang ikinabubuhay ng karamihan sa mga tao doon. Medyo salat pero nakakaraos naman. Pumasok kami sa iba't ibang lugar ng aking mga kasamahan para mag-alok ng pautang sa lending. Isa si Aling Tonya sa mga nakausap ko at naalok ng pautang. Ang kanyang negosyo ay pagtitinda ng mga herbal na gamot. Nagdidikdik siya ng mga ugat at dahon para gawing gamot sa kahit na anong sakit. Pinagtatawanan pa nga ako ng aking mga kasamahan kasi baliw raw ang babaeng kliyente ko. Hindi ko na sila pinansin kasi nga naniniwala akong mabenta naman ang kanyang mga paninda. Sa dami ba naman ng mga sumusuko dahil sa kamahalan ng mga gamot ngayon ay papatusin ko na lang ang herbal basta't epektibo lang. Sa una, nagdadalawang isip si Aling Tonya. Ano raw ang ibabayad niya sa akin gayong maliit lang naman ang negosyo niya? Dahil nga likas na na-train na kami sa mga ganitong bagay ay kinumbinsi ko siya hanggang sa mapapayag na mangutang sa akin ng halaga. Ang bayad ay lingguhan at kung minsan kahit hindi na lingguhan basta advance. Sa una magaling magbayad si Aling Tonya. Mabilis at walang tanong-tanong pa. Ako naman ay hinihikayat pa siyang mangutang ng mas malaki kasi nga malaki din ang magiging parte ko sa kabayaran niya. Wala naman akong pakialam kung aanhin niya ang pera. Ang gusto ko lang, mapatubo ang pera sa mabilis na paraan. Habang tumatagal, napapansin kong medyo hindi na mapakali si Aling Tonya. Palagi na siyang tumatanggi kapag pinapautang ko at iyon pala dahil wala na siyang maipambayad sa akin. Medyo nayayamot lang ako ng mga unang araw pero habang tumatagal, naiinis na ako sa mga patanggi-tanggi niya. May mga panahon pagkapag sinisingil ko siya ay binibigyan lang niya ako ng kalahati sa napag-usapang halaga na dapat bayaran. Kaya inis na ako na hindi ko na napigilan pa ang sarili kong nabulyawan siya. Hindi ko naman inaasahan na tatahimik lang siya sa isang tabi at walang anumang sasabihing mga salita. Alam kong masama ang ginawa ko, pero ako kasi ang masisira sa amo ko kapag hindi ako magaling maningil. Pinagsalitaan ko siya ng masasama at dinuro-duro na naging dahilan kung bakit dumami ang nakikiusyoso sa bahay nila. Alam kong napahiya si Aling Tonya, pero iyon naman talaga ang motibo ko para maglabas siya ng pera.
Hindi naman pwede yung basta-basta na lang siyang mangungutang tapos wala pala siyang pambayad. Alam niya kung gaano kahirap itong hanapin at hindi basta-basta napupulot sa daan. Binantaan ko pa na ipapupulis ko siya kapag hindi nagbayad, kaya napayuko na lang siya. Dahil sa nangyari, pinagpiestahan si Aling Tonya sa baryo nila. Hati ang reaksyon ng mga tao pero wala naman akong pakialam. Basta ang mahalaga, mabayaran niya ang utang niya na lagpas due date na. Marami naman ang naawa sa kanya at mas marami din ang nagagalit sa ginawa ko pero hindi ko sila pinagpapapansin pa. Hindi na mahalaga kung mabuti o pangit ang tingin nila sa akin at sa ugali ko, basta naniningil lang ako ng utang. Tapos, ilang araw pagkatapos noon, hindi ako nakapasok sa trabaho. Medyo masama kasi ang pakiramdam ko, Kuya Bari. Akala ko, simpleng sinat lang, pero gayon na lang ang gulat ko nang sa pagbangon ko, tumambad sa akin ang napakaraming bulutong sa kahit saang parte ng aking katawan. Hindi ako nakapagsalita at tuluyang nagsisigaw. Sa sobrang diri ay nasuka ako at hindi na nagawang mag-inarte pa. Paano ba naman kasi? Nakita ko ang mga bulutong na nabuta sa gitna kung saan naglalabasan ang napakaraming nana na itinutulak yata ng nagtataba ang uod. Dahil sa aking mga nakita, hindi ko ito kinaya at ako ay hinimatay. Noong magising ako, ang mga nag-aalalang mukha ng aking mga kasama sa bahay ang bumungad sa akin, Kuya Bari. Kaagad akong bumalikwas ng bangon at nagsisigaw, kaya pinakalma na naman ako ng aking mga kasama. Ano raw ba ang nangyari sa akin at para akong nabubunutan ng lalamunan sa kasisigaw? Sabi ko sa kanila, tinubuan ako ng mga bulutong. Halos hindi ako makapaniwala nang sabihin nila sa akin na nababaliw na ba ako? Wala naman daw akong bulutong at ang kinis naman ng balat ko. Napanganga ako sa sinabi nila at muling nagwala. Hindi ba nila nakikita itong nakikita ko? Marami akong bulutong. Hindi ko na mabilang at nagnanaknak na sa sobrang dami. Bumangon ako at sinabi sa kanila na magpapadoktor ako, pero sa klinikang pinuntahan ko ay pinagtatawanan ako. Ano raw ba ang bulutong na pinagsasabi ko? Gayong wala naman daw silang nakikitang bulutong sa katawan ko. Ang sabi ng doktor, baka kailangan ko raw ng espesyalista sa pag-iisip. Hindi balat ang kailangan kong ipagamot kundi ang aking utak. Nanlulumong umuwi ako ng bahay at kinamot ng kinamot ang nangangati kong balat. Gusto ko pang magsuka sa tubing nakikita ko ang nakakatakot na anyo ko sa salamin. Dahil sa labis na takot ko, tinawagan ko ang aking mga magulang at ikinuwento ang kakaibang bulutong na natamo ko. Sa sobrang baho nito ay nagfe-face mask na lang ako kahit nasa bahay. Alam kong nagmimistulan na akong nababaliw sa paningin ng iba, ngunit totoo ang nakikita at naaamoy ko, Kuya Bari. May bulutong ako at nagnanaknak na iyon sa dami ng nanak. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, Kasundo. Isang pindot lang ito, Kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, Kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong Kasundo. Bigla na lang nawala na ako ng ganang maglalabas ng bahay. Nagkukulong ako at hindi na nagtatrabaho. Ang rinig ko pa ngang usap-usapan sa labas, baka raw nabaliw na ako dahil sa sobra kong kamalditahan. Ngunit hindi ko na sila pinansin at hinayaan na sa kanilang mga pinagsasasabi. Kung maldita ako, syempre chismosa naman sila.
Lumipas ang mga araw at mas lalong dumami pa ang aking problema. Hindi na ako makapag-isip ng tama, lalo na kapag nakikita ko ang aking mukha sa salamin. Hindi ko na halos makilala ang aking sarili, Kuya Bari. Kaya naman napagpasyahan kong umuwi sa aming bahay para humingi ng tulong sa aking pamilya. Sa ikatlong pagkakataon ay pinagtawanan lang nila ako dahil wala naman daw akong bulutong, kaya naglupasay ako sa kaiiyak. Siguro napansin ng aking mga magulang na seryoso ako sa pinagsasabi ko, kaya naman wala silang nagawa kung hindi dalhin ako sa isang albularyo. Dito ko natuklasan kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa akin at laking gulat ko kung sino at ano ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng napakaraming bulutong. Walang iba kung hindi si Aling Tonya. Hindi ko alam na siya pala ang isang kilalang mambabarang sa Zamboanga na labis kong inaway noong sinisingil ko siya. Dahil sa pamamahiya ko sa kanya, ay siningil niya ako gamit lang ang kanyang kakayahan sa pambabarang. Labis ang gulat ko sa nalaman ko. Hindi ko alam kung papaano haharapin si Aling Tonya, lalo na't nakakatakot pala siyang uri ng isang klaseng babae. Sa pagkakataong ito, bigla akong nakaramdam ng pagsisisi. Nanliit ako sa ugaling ipinakita ko sa kanya. Na kung tutuusin, ay ako naman talaga itong lumapit sa kanya para magpautang. Ayon sa albularyong napuntahan namin, hindi raw matanggap ni Aling Tonya na ipinahiya ko siya sa kanyang mga kapitbahay. Kaya para makaganti ay binarang niya ako na walang tiyansang gagaling kung hindi lalapit muli sa kanya. Sa kabutihang palad, may mga alam din ang albularyo kung papaano mapapakalma ang mga bulutong ko sa katawan na hindi nakikita ng aking mga magulang. Tanging ako lang at ang albularyo kasi ang nakakakita nito, Kuya Bari. Pagkatapos noon, nilunoko ang aking pride at pinuntahan si Aling Tonya upang personal na humingi ng tawad. Alam ko naman na mali ang ginawa ko sa kanya. Hindi ko lang talaga maiwasang gawin iyon noon na nakasanayan ko na kasi. Ilang tao na din ang pinaiyak ko sa paraan ng paniningil ng ganoon. Mabuti na lang, nasa bahay nila si Aling Tonya nang puntahan ko. Kagaya ng dati, abala siya sa pagdidikdik ng dahon na gagawin niyang herbal. Nagulat ang matanda nang bigla kong gagapin ang kanyang mga kamay at humingi ng mula sa puso ng pagpapatawad. Humingi ako ng paumanhin sa aking mga nasabi at sa lahat ng bagay na ginawa ko sa kanya. Alam ko namang darating ang panahon na maghihilom ang sugat ng pagkapahiya, pero ang sugat na nilikha ko sa puso niya ay hindi na kailanman mabubura. Ang tanging hiling ko lang, sana ay mapatawad niya ako. Pero nagulat lang ako, Kuya Bari, nang sabihin niyang wala naman daw akong dapat na ihingi ng tawad. Naging irresponsable daw siyang talaga sa pagbabayad sa kadahilanang nagipit siya. Pero wala naman daw kaso iyon kasi pinatawad na niya ako noong una pa lang daw na ipinahiya ko siya. Hindi sinabi ni Aling Tonya na siya ang may kagagawan sa pagbabarang sa akin. Alam ko naman na naging masama ako, pero umaasa pa din ako na sana maging maayos na ang lahat sa pagitan namin. Alam kong siya ay isang mabangis na mambabarang ng Zamboanga na hindi dapat basta pinaglalaruan. Nagsilbing aral sa akin ang katotohanang hindi kahit sino ay basta na lang natin pagsusupladahan. Ilan kasi sa kanila ay may mga tinatagong sikreto na mahirap nating iwasan. Alam kong marami ang natuwa noon sa nangyari sa akin dahil nakarma na raw ako, pero tinatanggap ko ang lahat
at nagpakumbaba bilang parte ng pagsisisi at pagbabago ko. Hindi man inamin ni Aling Tonya na siya ang bumarang sa akin, ay hindi ko na tinanong pa siya. Ang mahalaga ay humingi ako ng tawad at pinagsisisihan ko ang lahat ng aking mga nagawa sa kanya. Umalis ako ng nakangiti at kahit papaano ay gumaan ang aking puso, Kuya Bari. Lumipas ang isang buwan. Hindi pa rin nawala ang bulutong na nakikita ko sa katawan ko. Tiniis ko ito, Kuya Bari. Nilagay ko na lang sa isip ko na parte ito ng aking sentensya at titiisin ko ito. Dumaan ang ilang araw pa at laking gulat ko na lang ng pagkagising ko at pagharap ko sa salamin, wala na ang mga bulutong na nasa buong katawan ko. Napaluhod ako at napaiyak dahil sa tuwa, dahil sa nangyari. Isa lang ang nasa isip ko noon. Napatawad na rin ako sa wakas ni Aling Tonya ng buo sa puso niya. Magmula ng araw na iyon, nagbago na ang direksyon ko sa buhay, Kuya Bari. Hindi na ako yung dating Riz na magulang at nang aalipusta ng mga tao. Simula ng araw na iyon, binago ko na ang sistema ko. Sa kasalukuyan po ay namamasukan po ako ngayon dito sa isang kumpanya kung saan nag-aalaga kami ng mga matatanda. Dito na nagsimula ang aking bagong buhay at ako'y natutuwa sa aking pagbabago. Kahit na ganoon ang nangyari sa akin, ay hindi ko naman po ito pinagsisisihan. Nagpapasalamat pa nga ako kay Aling Tonya sa pagbabago niya ng direksyon ng aking buhay. Marahil po ay tinakda siyang makasalamuha ko talaga upang magbago ang aking buhay. Isang pangyayari na hindi ko malilimutan at nagpabago sa aking buhay dahil lang sa isang mambabarang ng Zamboanga. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po, Kuya Bari, sa pagbasa nitong kwento ko ngayon. Lubos na gumagalang, Riz. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.